Solo. Adayta, miss. Yes, miss. Na-selfie. Ito natagla. Hi mga kabubers. Nandito tayo ngayon sa Lingayen, sa may Puerto Marina. Tara. Tara. Swimming. Dito pala kami nag-park. Malawak parkingan nila, no? Kakain na muna kami. Yan. Garlic fried rice worth 160. Honey chicken worth 350. Yan, chop suey 230. Let's eat. Manganta mo. Manganta ko. Ano yan? Amen. Mag-i-slide muna kami una. Slide first saan? Yan, dito. Ito yung daanan. Baso na yun. Tanggal sis. Yan slide. Aray ko. Ang linis naman kasi ng sip. Pang kiddie nga. Kiddie pool. Hala! Nakakatakot! Oh, really? Ayan. Pagmumukha na kaming bata dito. Wait lang. Doon ka. Ako kuha ba? Kukunin ba? Wait lang. Alright. 1, 2, 3, go! Ay, nakita ba? Ba't parang ang alat? Isa ba? Galing sa dagat. Isa pa. Isa pa. Take 1. Ay, take 2. So, take 2. Take 2. Let's go! 1, 2, 3, go! Ano po? Ganda? Isa pa. Gusto mo doon? Sa mataas? Huwag doon. Haba doon. Doon? Sa kiddie pool kami. Kiddie pool. Oh! Maganda siya na agawat lang. Ayan yung kiddie pool to. Under maintenance. Under maintenance. Ayun oh, pwede kang umakit pero pang bata. Ano gagawin slide? Pwede mo slide dyan. Pero sorry. Pwede sa ba? Pang bata. Tingnan mo? Ha? Parang. Ay, mga parang bandang. Orchid. Ha? Ay, food dito? Dito. Oh, di ba? Solo natin. Pero yung dance natin. Solo.
color lang ng pool kasi. Alam mo naman, ang lalo. Tagal naman mapuno yan. Waiting. Dito ba bubuhos? Dito. Matunog pa. Pahinga tayo. Pahinga tayo. Oh. Ah! Oh, yan na, yan na. Ano ba? Talaga bang tumutuloy yan? Anong gagawin pag gano'n? Maganda siguro pag gano'n. Basta, video mo. Sino ba tayo or yung tubig? Ay, yung tubig. Kunwari ano na, POV. POV mo. Hintayin na lang natin. 20 minutes later. Tagal ah. Hintay na kami kanina. Ang tangat pa yun yung mga 30 minutes. Kanina pa kami dito. Kamusta ka na? A few moments later. Sira yung cellphone. Nagulat ako doon. Ano ba yan? Ano ba yan? Nagulat pa ako. Yan. Wala man lang ano, warning. Kaya nga, dapat may warning ka naman. Nakainom pa. Buti na, pindot ko pa. Kaya, attach na, attach na. Try na natin, men. Yung slide na yan. Scared yarn. Wow. Yung view, oh. Yan yung ano. Ano na ulit yan? Nakalimutan ko na. Ano na ulit yan, Taglo? Lingayen Baywalk. Lingayen Baywalk yung nakikitang view. This ride is for floating device, salvavida. Ah, for salvavida only lang sa lahat. Lamig na! Dito ka sa gitna. Ay, para makuha. Wait lang, ayusin ko lang. Ang taas! Yan o. Nakikita ko. Hindi ko makita yan. Wait lang. Wait lang. One. Bilang tayo ah. One, two, three, go!
naman yan. Kasi nakakapagod dito. Ang mahiwagang shades laging nawawala. Siyempre yung impact niya. Ang sakit sa puwet. Ayaw Ayaw Kala sa ko, taas. kala ko nga, ganyan. Madidisgrasya ako. Maganda. Ganda. Maalat lang. Tiglo. Maalat daw yung tubig. Nakakawalan ng minsan. Nakakapagod siya. Maalat daw yung tubig. Ba't mo nga? Naalat nga. Doon lang. Tama na ha. Wala na yung tenga mo. May mga tubig. Dapat ganun ka tulog. Nakaganon. Pati pala bunga nga. Magkano ba yun? Bye. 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 Napagod ako doon. Pinagpag mo? Hindi. Parang hindi ko lang ako dito. Meron. Meron. Paano ka ba mag-slide talong? Yung ilong ko sa ilong pumasok ka lang. Pangalawang slide natin dito. Hindi ko na ako yung ilong ko. Ang bata. Kaya ko yung katawan ko. Magaan na ay tubig. Chill lang. Anong oras na? Baka may alas 2 lang. Check mo. I-check natin. Okay. Mag-shower pa tayo. Kayo. Let's go!
Tapos na kami kumain. Time check. 5:01 na. Pauwi na po kami. Pauwing Baguio. So, see you there. Please like. Share. Huh? Subscribe. Click the notification bell for more updates. Bye!